So hello guys, gusto mo bang kumita na libre na walang nilalabas na pera? Na hindi na po natin kailangan mag-invest sa mga website na ito upang kumita lamang. So, pumunta na po tayo sa channel na pagkakaperaan online. So baka pag napanood mo itong video ko, baka gusto mo tayo mag-subscribe upang always updated ka. Pero bago sa lahat, panoorin mo muna itong aking intro. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So hello, welcome back sa ating channel Pagkaperaan Online. Hindi po ngayon ang ating content ay about sa mga paying sites dahil nag-ipon pa po ako ng mga mag-withdrawal pa ako sa mga next video ko sa mga about sa mga website. So ngayon po ay about content muna tayo tungkol kay YouTube. So yun nga guys, pero bago ang lahat, gusto ko lamang po magpasalamat sa ating sponsor dahil dumating na nga po ang aking in-order na in-sponsor niya na ating gagamitin dahil nga sinabi niya nga sa mga comment na kailangan daw talaga ng maayos na microphone ko kasi nga diba hindi talaga siya maayos. So yun, so binuksan ko na kasi kanina pero syempre papakita ko lang din. So salamat po sa ating kaibigan na si Channeling Rems na isa lang ding YouTuber na ating sponsor na solid supporter at solid supporter din po ako sa iyo. So salad po sa iyo ma'am. So maraming salamat nga po dahil dumating na nga po ang iyong in-sponsor. So ayun na nga guys, inopen ko na nga, di ba? So kanina lang, dumating lang kanina mga tanghali. So yun na nga, buksan na nga natin. So yun, di ba? Simple lang po siya pero malaking tulong na dahil sabi niya nga ayusin ko daw yung mga ganun ko. Ayusin ko nga daw yung microphone ko nga dahil hindi nga po maayos. So yun ang ilalabas ko nga po. So yun, di ba? So yun, meron na din po tayong gagamitin dahil kay Ma'am Rems. So tsaka papasalamat po talaga ako sa iyo ng sobra-sobra. At saka ngayon po ay mag-shoutout lang din po tayo ng ating mga kasama sa Telegram. Baka gusto nyo din pong makijoin sa amin, Channeling Rems, na ganun, na group sa ating Instagram. So, shoutout po nga lang po ang ating mga kasama dito. Wait lang. So, shout out Crypto Hunter 101 sa may Instagram. Mr. Ambi, shout out po. Mr. Extra Income Tips PH ay isa lang din po siyang vlogger, so support lang din po natin, pati si Ma'am Rems na ating sponsor. Salute! Shout out po kay Ronel Kuntapay, Sir Ronel, Simply Rems, si Simply Rems Cat PH. Siya po talaga yung sponsor natin na si Ma'am Rems na vlogger lang din. So shout out Sir Brian De La Cruz. Shout out Sir Debbie Cartel. Ito po yung lagi yung nakakakulitan lang din minsan. Shout out Sir Big Token. Shout out Sir Teddy. Shout out po kay Ma'am Maribeth Nuevo. Shout out po kay Sir Ritz Francis Rainiera. Shout out po kay Sir Rafael Boncalma. Shout out po kay Sir Paulo, Sir Norib Ernie, at saka kay Sir Tolik. So, yun lang po guys ang ating shoutout po ngayon. So, maraming salamat po talaga sa iyo Ma'am Rems dahil dumating na nga po ang iyong sponsor ng ating mic. So, susubukan ko na nga po mamaya yung isa nating vlog after this. Okay. So, yun na nga guys. So, yun lamang. So, maraming salamat po sa iyo Ma'am Rems. Shout out! So, at saka shoutout ko lang din po pala ang aking pinakamamahal na babae. So, Mary Joy Generale. So, hello. Okay. So, hanggang dito na lang po tayo. Shoutout po muna ang aking ginawa. So, abangan po after this yung video ko. So,
See you in my next video guys. So, kapag napanood mo ito, baka gusto mo din mag-subscribe. So, ayun na nga. So, kita kits. So, see you in my next video. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan